Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magandang araw po sa inulahat lahat at sa ating uh, mga kababayan uh, magandang araw sa inyo at ang ating paksa na pag usapan sa mga oras na ito ay ang tanong ng hindi muslim o binabato ng Ibang mga kababayan natin na hindi Muslim na kanilang sinasabi na ang Diyos ng mga Muslim ay mayabang, ha? Ang Diyos daw ng mga Muslim ay mayabang. Uh, binabasa nila yung ibang mga talata at kanilang binibigyan ng kahulugan itong mga talata, ibang talata sa Quran. Ngunit kung babasahin natin itong mga talata na kanilang sinasabi na patunay daw na ang Diyos ng mga Muslim ay mayabang, tulad ng uh, mababasa natin dito sa Suratul Hashr, Uh, سنبني الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون ديتو فينقا ويتنس uh, ديتو سنبني الله الجبار المتكبر أوكي okay. Kung i-translate natin ang talata na ito ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya si Allah subhanahu wa ta'ala ang walang ibang Diyos na maliban sa kanya. Ang hari, ang banal, ang perpekto, ang taga, uh, tagapagbigay ng kapanatagan. Ganon rin ang, uh, dito dito tayo papasok, Al-Jabbar, Al-Jabbar, uh, al uh, al al Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabir. Ang pinakamakapangyarihan ang tagapagsunod, ang kataas-taasan. Okay. Itong mga talata ay halos magkakaparehas. Kapag ka ito ay uh, tinranslate mo, ang kahulugan ng mga salitang ito ay pinakamakapangirihan. Ang tagapagsunod, tagapagsunod, ang kataas-taasan. So ito po ay karapatan po ng Diyos, ang Allah, na siya ay purihin niya ang kanyang sarili, dahil siya po ay tagapaglika. Siya po ang lumika sa lahat ng bagay. Siya po ang lumika sa atin. At siya ang nagbigay sa atin ng lahat. Karapatan po niya na purihin niya ang kanyang sarili. Kaya ang pinakadakilang pagsamba sa Islam ay ang sambahin mo siya. Na ikaw ay magpatira pa, ikaw ay magpasalamat sa kanya, ikaw ay magpakumbaba sa kanya, at ikaw ay humingi ng tulong sa kanya. Bakit? Dahil siya ay isang Diyos. So ito po ay isa sa mga katangian ng Diyos na siya po ang pinakamakapangyarihan at siya ang kataas-taasan. At hindi po yan ibig sabihin na siya ay nagmamayabang dahil siya po ay isang Diyos na tagapaglika. Subhanallah. At sa ibang mga talata, sa Surat raad na sinabi ni Allah, na kaninig sinabi na uh, Wa kul uh, alimul ghaybi wa shahadatil kabirul mutaal Sinabi dito, na siya ang lubos na nakakaalam sa mga lingit na kaalaman at yung mga lantad na kaalaman at ang pinakadakila, ang kataas-taasan. Pinakadakila at kataas-taasan. So dito po, wala pong pagmamayabang na sinasabi dito na uh, pagmamayabang dahil ito po ay katangian ng Diyos na pinakadakila at kataas-taasan. So ito po kasi ang katangian ng Diyos. Hindi po pwede na, hindi pwede na maging katangian ng Diyos na siya ay magpapakumbaba dahil siya ay tagapaglika. Siya ay walang pangangailangan sa mga tao. Siya ang nag-iisang Diyos. At lahat ng tao ay nangangailangan sa Kanya. Siya ang makapangyarihan, kataas-taasan, pinakadakila. So ito po yung katangian ng Diyos na dapat ay alam ng isang tagapaglika. Tayo ay nilika mula sa tubig, at tayo ay nilika. Uh, ah, pinaka-original natin ay mula sa lupa dahil ang tatay natin na si Adan at tayo ay babalik sa lupa. Kaya tayo bilang isang tao ay wala tayong kakayahan maliban sa ibigay sa atin Allah subhanahu wa ta'ala. So ito pong sinasabi nila na kanilang binabato sa mga Muslim na kung saan ang Diyos daw ng mga Muslim ay mayabang, hindi po ito katulad ng sinasabi na sinasabi ng mga kababayan natin na Si Jesus daw ay mapagkumbaba. Mali po na ihambing natin ang Ama o ang Diyos, ang Allah sa isang tao na nilikha na si Jesus. Ang Diyos ay kataas-taasan, dakila dahil siya ang tagapaglikha. Siya ang lumikha sa lahat. Siya ang pinakamakapangyarihan, pinakadakila, kataas-taasan. So yan po ay karapatan niya na purihin niya ang kanyang sarili at isa po sa dakilang pagsamba sa kanya ay ang siya. Dahil siya po ang tagapaglika. Ang pagkakamali po ng ibang mga kababayan natin ay hinahambing nila si Jesus na sinasabi nila ang Diyos namin na si Jesus ay mapagpumbaba. Bakit mo ihahambing ang isang taong nilikha at yung tagapaglika? Katulad ng sinabi ni Jesus dito, sinasabi nila, na kanyang sinabi, sundin ninyo ang aking mga itinuturo sa pag-ataku ay maamo at mapagkumbabang loob. Sa Mateo 11.29, sinabi raw ito ni Jesus. Tama, kung sinabi ito ni Jesus, dahil siya isang tao, siya isang nilikha. Kaya nga, uh, nabagit na sa Biblia na si Maria ay uh, nagdalang tao, hindi Diyos ah Katulad ng sinabi rito, halimbawa, ito mga patunay nila, sapagkat maging ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. So ito daw ay patunay na ang Diyos nila ay mapagkumbaba. Katulad ng naunang binasa natin na sapagkat ako ay maamo at mapagkumbabang loob. So dahil dito, sinasabi nila na ang Diyos nila ay mapagkumbaba. Ah, basahin pa natin ng isa, sinasabi dito, Ngunit ako'y kasama ninyo bilang isang naglilingkod. Ama ito kasi si Jesus sa katangian ni Jesus hindi naman siya nag-angkin na siya ay Diyos kaya wala tayong mababasa ni isang talata sa Biblia na sinabi ni Jesus na ako ang inyong Diyos ako ay inyong sambahin. Wala kang mababasa ni isang talata sa dinabidamin ng mga Biblia. Ha? Wala tayong mababasa dito na sinabi ni Jesus na ako ang inyong Diyos ako ay inyong sambahin. Bakit? Eh siya ay isang sugo. Dumating siya sa isang mensahe na, ito ang sabihin ang nag-iisang tagapaglika. Kaya makikita mo ang sinasabi ni Jesus ha, na, uh, na kanyang uh, mensahe, kung babasahin natin, no? sabi ni Jesus sa John 17.3, ito ang buhay na walang hanggan, ito ang paraiso, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay. Ibig sabihin ay kilalan mo ang nag-iisang Diyos na tunay na ang Ama o ang Allah subhanahu wa ta'ala. At siya yung isinugo sa makatwid bagay si Jesus Kristo, ibig sabihin ay kilalani mo si Jesus bilang isang sugo. So sabi ni Jesus, itong mensahe ni Jesus, sambahin ninyo ang nag-iisang tagapaglika, ang nag-iisang Diyos, at tanggapin mo, paniwalaan mo, na si Jesus ay isang sugo ng Diyos. So ito ang ni Jesus. Kaya makikita mo, hindi nag-angkin si Jesus na siya ay makapangyarihan, na siya ay tinatawag na maalam, siya ay may kakayahan, o kaya siya ay nag-angkin na siya ay tinatawag ni, na, na, na Diyos. Wala kang mababasa sa Biblia. Kaya, alimbawa, sa Mateo 24.36, sinabi, ni uh, sinabi ni Jesus, ngunit, tungkol sa araw at oras na iyon, ay walang nakakaalam. Ito sa araw ng paghukom. Kahit ang mga anghel sa langit, o maging ang anak man, siya, sinasabi nito ni Jesus sa kanyang sarili, ang ama ang nakakaalam nito. Ibig sabihin ay ang Diyos lamang nakakaalam dito. Dito sinasabi ni Jesus na wala siyang kaalaman doon sa araw, mangyayari sa araw ng paghukom. Sa, sa Mar, uh, Marcos 13.32, katulad ng sinabi niya, tungkol sa araw na yun ay walang nakakaalam. Kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama lamang ang nakakaalam. Parehas. Natanging sinasabi ni Jesus na ang may kaalaman ng mga lingid na kaalaman ay ang nag-iisang tagapaglikat. Katulad ng kakayahan. Anong sabi ni Jesus? Sa John, John 5.30 hindi, ako maka, hindi ako makagagawa ng anumang mula sa aking sarili. Bagkus ito ay mula sa Ama. Ito siya na sabi ni Jesus. Wala siyang kakayahan. Wala siyang kakayahan. Sa, sabi ba ito? Sapagkat ang aking Ama ay higit na dakila kaysa sa akin. Ha? na dakila. Si Jesus ay hindi nagangkin na may kakayahan siya maliban sa ibigay sa kanya ng nag-iisang tagapaglika. Okay. So dito makikita natin na hindi natin pwedeng ihambing si Jesus sa Diyos. Dahil ang Diyos ay siya ay tagapaglika. Kaya likas na sa kanya na purihin niya ang kanyang sarili dahil siya ay karapat dapat dahil siya ay tagapaglika. Kataas-taasan, pinakadakila, pinakamakapangyarihan. Kaya nasa kanya na yun na yung purihin niya ang kanyang sarili. Ito'y karapatan niya dahil siya ay tagapaglika. Ngunit si Jesus, bakit sasabihin na siya ay mapagkumbaba? Dahil tama yun, mapagkumbaba siya, pero mapagkumbaba siya dahil siya isang tao, siya isang propeta, at sinasabi niya na ako ay naparito sa isang misahin na ito, ang sundin mo, ang utos na nag-iisang tagapaglika, kilala ni Mang Diyos nag-iisa, at ako isang sugo. Ganun rin sinabi niya, wala siyang kaalaman, sa siya lingid na kaalaman sa mga araw ng paghukom. Ganun din sa kakayahan, wala siyang kakayahan. Sinabi niya yan, marami mga talata na sinasabi na ito. So dito, makikita natin na ang Diyos ay karapatan niya na purihin ang kanyang sarili. Kaya makikita natin sa mga sa mga talata sa Lumang Tipan ay makikita natin na ang Diyos ay pinupuri niya ang kanyang sarili. Katulad sa Nehemias 9:32 na kanyang sinabi, kaya't ngayon aming Diyos ang dakila, ah, ang dakila, ang makapangyarihan at kasindak-sindak na Diyos. Makapangyarihan. Dakila at kasindak-sindak. Sa lubang tipan ito, Pwede bang sabihin natin na ang Diyos dito sa lumang tipan ay mayabang? Hindi. Dahil ito ay kapangyarihan niya, ito ay ito ay karapatan niya dahil siya ay isang tagapaglika, katulad ng uh, na, mababasa sa mga awit. Na sabi dito, sino ang hari sa ka ng kaluwalhatian? Sabi dito, ang Panginoon, ang malakas at makapangyarihan, ang Panginoon ang makapangyarihan sa pakikipaglaban. So dito, makapangyarihan, malakas bakit? Pinurin niya ang kanyang sarili. Dahil siya ay karapat dapat. Dahil siya ay Diyos. Dito pa sa isang uh, mga awit 47.9. Ang mga sandata ng lahat ng kawal, lahat ay sa Diyos nakataas taasan Kataas-taasan. Yun ang nabanggit sa Quran. Kataas-taasan. Dahil ito ay Diyos na pinupuri niya ng kanyang, uh, na kanyang sarili. Dahil siya ay karapat dapat. Siya po ay isang Diyos. Sumali po yung ihambing natin. Yung tinatawag na ang tagapaglikha at si Jesus. Si Jesus po ay hindi ni isa ay nag ang na siya ay Diyos na dapat sa kaya Wala pa tayong mababasa doon. Kaya likas lamang po na si Jesus ay siya po ay mapagkumbaba. Dahil siya isang tao, siya isang nilikha, at siya isang propeta na isinugo lamang ng Diyos sa mga Israelita. Kaya napakalinaw po. Hindi po natin pwedeng uh, ihambing ang Diyos at saka ang nilika na si Jesus alayhi salam na isang dakilang propeta sa relihiyong Islam. Hindi tayo magiging tunay ng Muslim, na Muslim maliban na siya'y paniwalaan natin na siya isang dakilang propeta patulad ng mga naunang mga propeta. So malinaw po ang sinasabi na o kasagutan natin sa sinasabi ng ibang mga hindi Muslim na ang Diyos daw na mga Muslim ay mayabang. So ito po ang kasagutan natin. Nawa ay malinawang kayo Ha, yung mga binabato nila ito sa Islam. Napakalinaw po na ang Diyos sa Islam, ang Diyos na uh, tagapaglikha, ay pinupuri niya ang kanyang sarili. Siya po ay karapat dapat dahil siya ay tinatawag na nag-iisang tagapaglikha, makapangirihan, kataas-taasan at saka dakila. Ngunit kapag ihambing mo naman ito, sa sinasabi mo na ang iyong Diyos ay mapagkumbaba, ay wala pong Diyos na mapagkumbaba dahil sila ay tagapaglika. Sila ang lumika sa atin. Sila ang may kapangirihan sa uh, tinatawag na lahat ng bagay. Ang Diyos. Siya lang, siya lang na nag-iisa. So dito, yun ang mga talata na mababasa natin doon. Na pinupuri nila kanila sa Pero pag hinambing mo, kasi nasabi mo na si, si Jesus ay, eh, ano, ang Diyos mo ay mapagkumbaba, bakit? Dahil si Jesus ay hindi, siya, hindi naman siya nag-angkin na Diyos. So napakalinaw po. Sinabi niya wala siyang kaalaman, sa lingid na kalaban siya walang kakayahan. Ang kanya mensahe ay ang sambahin na nag-iisang tagapaglika at siya isang sugo. So ito po mensahe niya. Ay malino po. Ay sa mga kababayan natin na may mga katanungan, pwede po kayong magtanong at ganoon rin sa mga kapatid natin na mga Muslim, kung may mga tinatanong sa inyo patungkol sa Islam na maari hindi niyo po nabibigyan ng linaw, ay tanong niyo po at insya Allah ito po ay bibigyan natin ng linaw kung ito po ay alam natin. Kung hindi naman, itatanong po natin to sa ating mga mga ulama. At hanggang sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa si inyo sa lahat ng bumati ng Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. At uh, nawa, ay uh, gabayan tayo ni Allah, patubayan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa, sa tuwid ng sa tuwid landas. At tayo ay buhiyan ng kamatayan na tayo ay mananampalatay sa nag-iisang tagapaglika na si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa si inyo at bumabati ng Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.